po tayo rito. Finish na po yung masilya. So yung last na punta rito, wala pong masilya ito. So ay meron na. So pagkatapos natin masilya niyan, magpo-cornisa na po tayo. So dito nagpo-cornisa na sila. Tapos ito, ang ginawa namin dito sa pagkakita na dyan, fluted panel. Fluted panel na kulay white. Wala namang white na fluted panel. So ang ginawa namin, yung mga ano na lang, laminated board. Kasi lang lang okay, so dito nakapag-pahit na po sila ng skin tone. So standard po yung nangyari natin dito kasi rough and pader. So pag yung finish ng pader natin, yung super fine ang gagamitin natin. So kaya yung picture yung gagamitin natin skin tone. Tapos yung mga iba, so ready kayo pa po natin yun. So nilagyan na naman na lahat ng classing, tapos nakapagpintura naman na po tayo. Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. So welcome back to my channel. So pupunta po ito sa Marawi. So may mga additional po doon na ilalagay. So susunod po tayo mamaya doon. Punta po tayo doon. So halos patapos na po kami doon. So ang hinintay na lang natin doon, may kabit yung mga countertop na granite. So quartz po yata yung ilalagay doon sa countertop nila. Okay. So ngayon punta muna tayo doon kay Labadino ulit. Okay. So update po lang natin yung house project mga boss. Kilabati lang. In-update ko na rin ito nung nakaraan. Kaya lang wala pa sila foreman noon. So halos 2 linggo yata na hindi sila pumasok. Inasikaso nila yung lupa nila, yung mga palayan nila. So nalubog din kasi sa baha. So yun ang inayos nila foreman doon. So 2 weeks po silang hindi nakapasok. Tapos pero sila paribal, yung mga nagkikisami po doon, pumapasok din po sila. So minsan meron lang yung absent na mga kasama nila. So tara, punta po tayo ron. Tapos punta po tayo mamaya sa ibang project natin. Okay, tara. Ito, Jai. Nag-inapit pipe nito. Pipe nga. PVC. Kwenta mo na. Aji mapalit paano mo lang ganan. Nagkagatalitan mo. Ay, sayang. Dito pa ilan na pag kwa. Isang pilikap talatan. Okay, so ayan, handyan na sila foreman, pumasok na po sila mga boss. So medyo natagalan tayo dito.
So papalitada na rin sila rito sa labas para makapag-span drill. Ito po yung bahay. Okay. Okay. Okay, so ayan, nakapagmasilya na po tayo rito. Pinipinis na po yung masilya. So yung last na punta rito, wala pang masilya ito. So ngayon meron na. So pagkatapos natin masilyan yan, nagkukornisa na po tayo. So dito nagkukornisa na sila. Ayan. Okay na. So pinadaan na lang natin para makita yung mga update dito. So manhole yan? O bait yan ang manhole? Ang pwede ada tayo yung manhole na eh? Dua? Takang division natin naghahatang. Ayun lang, dala pa lang manhole nakikita rito. So may ano dyan eh, may cabinet dyan eh. Hindi nyo in-adjust? Oo. Oo, makikita nyo sa drawing. Tingnan yung ano doon, yung manhole. Nasaan na yung drawing? Akin na yung drawing. Ayan. Ang drawing natin na boss. Ayun oh. 35. Kita mano ajay? Ha? Kaya na? Makapag natikor na isa? May manhole kasi, nilagyan kasi nilang manhole. May cabinet dito. Ejay pinakakwa? 48 plus. 40. Mapangaba. 45. Kaya pa. 45. Kasla... Kaya na. Gis? Na? Well. Kaya. Gis? Sige. Kaya na. Sige. So, okay. So, naglagay sila ng... Kasi may mga partition yung mga kwarto. Kaya dalawa yung manhole na ginawa nila. Okay. So, dito. So, Rose, yung mga cornisang pupunta rito. So, yung mga baso. Nilagay na. Okay, pwede na pinturan dito. So, dito, naglalagay pa lang. Rose. So, yung cornisa na yan, tayo po yung gumagawa niyan. So, dito, nagkukornisa pa lang. Okay, so dito, pwede na magkornisa. Ayos. So, yung dito sa may, mga boss, dito sa nakikita, ang lalagyan ng kornisa rito, yung simple lang. So, ito, yung model M16. Yan o. Simple lang. Tapos dun sa kwarto, rose. Yung rose na kornisa ito. Okay. Okay, punta muna tayo sa kabila mga boss. Punta tayo sa Marawi project. So, update natin yung kitchen cabinet doon. Modular kitchen cabinet. Para pa ipormag. Okay, so andito na rin mga pipe. So gagamitin yan dun sa CR. Saan gagamitin ito? Sa CR? CR? Downspout. Okay, so ayan, dito po tayo sa Marawi Modular Kitchen Cabinet Project. So update po natin. So medyo matagal-tagal po ito, hindi nakapunta rito. Mga 1 week yata. So halos patapos na rin kami rito. So yung babalikan na lang po nila dito yung sila crystal granite. So sila na po yung susunod na gagawa rito. So yung countertop, yun po yung gagawin nila. Yung countertop ng kitchen natin. So update lang po natin mga boss. So yung susunod na gagawa natin dito sa may ano na yun,
Sa may kamiling din. Okay, so ayan, makikita nyo ang ganda na. Ayos, so ayan, pinapatagdagan nila madam ng design. Okay, so dapat dito nilagay. Sige, okay na yan. Okay. Tapos ito, ang ginawa namin dito kasi gusto ni madam, floated panel. Floated panel na kulay white. Wala namang white na floated panel. So ang ginawa namin, yung mga ano na lang, laminated board. So kinat lang namin na parang floated panel din yung itsura niya. So ayun, no. So makikita nyo may mga aging yan. So laminated board din ito mga boss. Tapos ginikit na lang namin. No more nego. So lilinisan pa to. Pag lilinisan to na, lilinisan mabuti. Okay. So okay na. Ito pa yung ano, center island natin. So ang balak nila pati dito malalagyan sa may gilid. So balak nila madam. So ang mag-uusap na lang dito mga boss si Crystal Granite tsaka si Madam. So kung gusto nyo magpagawa ng mga countertop, so ilagay ko na lang dyan sa screen. Mga quartz, granite. So lahat ng pwedeng ano gawin sa granite, nag-install po sila. May product din po sila Crystal Granite. May kita nyo dyan sa screen. Okay. So mapapansin nyo dito, wala na pong handle. Wala na pong handle itong ginawa nating modular kitchen cabinet. So gaya dito, wala na po siyang handle. Ayan o. Okay. So ito po yung drawer. Tapos may drawer pa dito. Sa drawer, may drawer din. Yan. Okay. Okay. So andito yung pull out basket. So dito na tayo ano, tingnan, ito na yung pinaka drawer niya dito sa taas. So wala nang continuous handle. So dito naman, push na lang dito. Push. Okay. Ito sa hydraulic din ito. Hydraulic. Diba? Okay. So lahat po yan ganun. Ayan. Ayun, ipopos mo lang siya. Hydraulic. Pati dito. Ganun din. Ayan. Okay. Okay, tingnan natin dito. Okay. Ayan, di ako nakatawid. Okay, so dito naman sa bila. Okay, so may magnet po yan. Ayan, no? So nalagay mo doon sa kabila. Ito yung push to open. Okay. So pag gumamit ka ng ganito mga boss, tawag dito buds. Yung sa may push, ano na yan? Push lock. Kung gagamit ka dito ng push lock mga boss dito sa cabinet natin, kung ganito na dalawa, so dapat pati doon sa taas ganun din para parehas lang po sila ng surface. So para hindi siya ano, kasi pag hindi nyo ginamitan dito sa baba, pare dito lang kayo sa taas naglagay, siyempre mas mababaw na yung surface nitong nasa taas. So kailangan pag gagamit kayo niyan, lahat gamitan nyo na para pantay-pantay. Para pantay-pantay na po lahat ng pintuan natin. Okay. So mapansin dito wala nang lutuan. So hindi na po nila pinalagyan. So wala na po tayong rinse hood. Sa labas na lang to sila magluluto. Kasi ito naman yung lagay ng rep. So nililipat lang namin yung saksakan dun. Okay. So nakasukat po yan mga boss. Okay, sa mga gusto magpagawa ng modular cabinet, modular kitchen cabinet, so pwede po kayong mag-inquire. So mag-ano lang po kayo rito. So konti lang po yung nakapila dito sa modular cabinet natin. So bigyan ko lang po kayo ng idea. So ito sa modular kitchen cabinet, ang pinaka murang kulay yung ganitong kulay. Kulay white na matte lang po siya, hindi gloss. So yung iba kasi yung gloss, mas mahal po siya kung ikukumpara mo dito. Halos doble po yung presyo niya
kung bibili kayo ng board. So isa pang ano diyan, mas mahal pa po yung may haspe. So kung may kulay yung gusto ninyo na matte, mura din yon. Kaya lang may haspe, medyo mamahalan po kayo kasi susundan mo yung haspe niya pag magkakat. So mas maganda kung bibili kayo ng mga board, kung gusto niyo makamura, yung walang haspe. So ganun po yung gagawin ninyo. Ang gawin nyo para makamura po kayo. Siyempre pag mas ano na naman siya, mas makintab, kung ikukumpara mo dito, mas mahal na naman po siya. So yung iba gumagamit naman ng Formica. So sa Formica naman, mas mahal po yun kung kukumpara mo dito kasi ilalaminate mo pa siya. Bibili ka ng ganitong board, marine po siya, tapos ilalaminate mo siya ng kabilaan. So ilalaminate po siya bago magkakulay. So medyo matrabaho lang yung ganon. So mas makakamura ka pa rin pag ganitong kulay, para magka-idea lang po kayo. Okay, so isa pang gagawin natin dito, lalagyan pa po ito ng ilaw. So dito natin lalagay. So, may ilaw yan dito. So bumili na rin pa ako ng aluminum profile para dito sa LED lights natin. So dito naka-L po siya. So hindi siya naka-groove, naka-L. So yun na lang po yung kulang dyan. So hindi pa po dumarating yung order natin. Hindi pa po dumarating. So yun na lang hintayin natin mga boss. Okay, shout out kila Sir Jerry Guerrero tsaka kay Madam Almeda Villanueva Guerrero. So sila po yung mayari ng kitchen na ginagawa natin. Kitchen cabinet. Okay, so malapit na pong gumanda mga madam, mga sir. Ayos. Okay, so tara na mga boss. So yung countertop niyan sa Webes. Okay, Merkulis daw na babalik rito pa si Crystal Granite para i-install. So quartz. Okay, punta tayo sa kabila muna mga boss. Sige madam, salamat. So marami po kasi tayong lakad ngayon. Okay, so andito po tayo sa Marami project dito sa may ceiling. Oy, takbo tayo. Ayan Papunta natin mga boss. Okay, pinapatay ko yung tugtog. So dito naman tayo mga boss. Okay, naka-spray na po tayo rito. So medyo light lang yung ginawa nila. So dito sa mga crack makikita ninyo. So tinapalan na po natin ng epoxy A and B. Bago natin iskim kutan. Okay. Diyan sila madam? Pumunta ng Tarlac dito, bumili ng jackhammer. Bakit? Tapos nila yung CR. Papalagyan ng mga hita. Kaninong ano yun? Tricycle? Kailan mo ito? Iniwan nila? Okay, so dito nakapagpahid na po sila ng skin coat. So standard po unang ilalagay natin dito kasi wrap yung pader. So pag yung finish yung pader natin, yung super fine yung gagamitin natin. So Grand Aces Venture yung gagamitin nating dyan mga boss. Skin coat. Tapos yung mga crack na iba, so i-repair pa po natin yan. Okay, dito sa kapila nakapag-skin coat na po sila. Ayan So yan po yung update dito mga boss. So marami pa po tayong gagawin dito. Pintura, tapos yung TV wall design. Baka pati ito ipapagawa po sa atin. Itong kitchen cabinet natin. Kitchen cabinet, modular cabinet. So ito po yung skin coat na ginagamit natin mga boss. Grand Aces Venture. Ayan, Grand Aces.
So subok na po namin yan mga boss, kahit hindi po sponsored. So yan po yung ginagamit namin dito. So nakita po kasi yung kalidad niya maganda. So yan na po yung gagamitin natin. Okay. So hintay-hintay na lang po natin na mapintura nito para maganda yung kalalabasan may papakita natin. So yan lang muna yung update dito mga boss. So dito sa may housepay mga boss, pinahiran po natin yan ng acrylic emulsion, kaya medyo makintab po siya. So nakadepende pa rin sa inyo kung gaano gusto nyo kakintab. Kung gusto nyo pang mas makintab pa rito, so pwede nyo po siyang patungan. So ito nasa 2 beses pa lang po ito pinatungan. Yung iba naman gusto nila 1 beses lang. So depende po sa inyo kung gaano kakintab yung gusto nyo mangyari doon sa mga housepay ninyo, kung gusto nyo pakintabin ng pakintabin. So patungan lang po siya ng patungan para kumintab. Siyempre dapat may curing time, hindi yung nagpatong ka ngayon, mamayang konti papatungan mo ulit. So mas maganda kung magano ka rito, patungan mo kinabukasan na lang para tuyong-tuyo. Okay? Okay, so dito mga boss, so hindi pantay-pantay yung pagkakahousepay niya. So papalitan ko yung mga boss to, paulit ko. So hindi ko kasi nakita bago nila nilagyan ng acrylic emulsion. So medyo parang kulang sa housepay. Tsaka dark, so medyo light po siya, medyo red yung nagawa nating housepay. Mas maganda siguro kung maayos natin. So bantayin ko na lang ito pag mag-housepay po sila. Okay, punta naman po tayo sa Umingan project ngayon mga boss. Tapos pagkatapos ng Umingan, sa Villasis po tayo. Tapos balik na tayo ng Kamiling. So yun pa yung pupunta natin. So medyo marami-rami. 1/4. Okay, so yung mga boss, bumili po tayo ng hard reflex po rito. Yung mga may nirepair kasi tayo ron, kailangan natin palitan ng board sa Villasis. So 400 po yung isa bili natin. Rosario Hardware dito sa may ano na to? Santa Maria po tayo, bago punta ng Villasis. So 400 po yung isa. Siya ka pala mga boss, hindi pumasok sila foreman. Ngayon silang karolan, bukas daw sila papasok dahil asikasin daw nila yung tanim nila, mag-abono daw sila ng palay. Okay, so yun na po mga boss. So nilagyan na po ng straw. Lagyan na yung straw ninyo ha. Naka-live. Yung ni sir yung straw nya ang lit. Sige. Natawa pa siya doon sa binigay niyang tali mga boss. Ang laki ng order nila ang lit ng straw na iniligay. So tara. Okay, dito na po tayo mga boss. Umingan project. So ibaba lang po natin ito kung binili po natin. Oops. Tingnan natin kung nakabukas. Ay, sarado. Habang tinatawag po yung may hawak ng susi dito sa bahay. Okay, dito halos patapos na po. Pero meron pa po tayong i-retouch dyan mga boss. Magre-retouch pa po tayo dyan. So nilagay na naman na lahat ng stone cladding. Tapos nakapagpintura naman na po tayo. So ganda na. Dito naman sa kabila, may i-retouch din tayo rito. Makikita nyo dyan yung mga kulay puti dyan na nakikita nyo. So yan pa yung mga natin, pipinturan pa po natin yan. Retouch po natin. So nakapaglagay na rin po ng mga ilaw doon sa mga wall. Makikita nyo maraming mga ilaw na rin po siya. So si Sir na po yung bumili niyan, yung mga ilaw na yan. Tapos yung electrician niya po yung naglagay. Tapos dito sa may loob, sa may garahe, hindi pa po natin pininturan kasi may tumutulo. Pero sabi naman ni Sir,
Hindi na daw namin ayusin yung tulo niyan. Bali si isa na lang po daw yung bahala dyan pag dumating daw siya. So basta gawin na lang daw namin. So basta pinturan na lang daw basta namin, bahala daw na daw siya. So sandali lang mga boss at ipasok lang natin tong spandre ay itong Hardiflex. So ito pa yung may ilalagay doon sa loob. Okay. Oops, whoops, oh. Whoop. Pagadi. Naba, Kasi, yan, oops. Nahangin siya. Nahangin. Dito. Mahangin din dyan eh. Yan mo muna, Bads. Tiga. Ipasok na natin ha. Mahangin. Nalaskard ah. Dito na lang para makita nila. Oh. Ayun oh. Nasira. Ilaba ano mo? Ito yung susi oh. Dito sa loob. So yan, nakapagkisaminar ay nakapagpintura na rin po tayo rito. So nagtatiles na po sila. Pinauna po natin din sa taas. Okay. So dito buksan nga natin. At dito rin. Ayun oh. Ganda na. Ayun oh, ganda, puro may chandelier ah. May mga center light na, kompleto na. So dito sa kabila. Okay. Daming ilaw. Ito na lang ilaw. Ayun no. Puno. So dining, tapos dito yung kusina. Okay, ganda na. Ganda nga tayo sa taas. So ito na yung hinaspian nila. Ang ganda oh. Mas maganda ito kung ikumpara mo dun sa ano yun, Marawi project. So kaya papaulit ko yung nandun sa Marawi. Ayun. Dito. Saan na yun? Nakakalito yung mga ilaw. Ayan o. So halos hindi makita yung ilaw pag ganitong may haspe. So kaya yung ibang ginagawa ko din sa mga project natin, pag nag-haspe tayo, nilalagyan ko ng separation na kulay white dito, tapos nagpapataas ako doon para pag binuksan natin yung ilaw, maganda pa rin yung buong buo yung ilaw nya. So mapansin nyo dun sa bahay nila Badinoli may separation. Ayan o, ganda na rin dito. Ayos. So ito na, nagtatiles na po sila rito. Inuna na po nila dito sa taas. So ngayon hindi po sila pumasok ngayon. Bukas po sila papasok. Nasa kasindo lang nila yung palayan. Okay, so dito tingnan natin. Okay. Okay na. Ayos. Oh, kompleto na. Kompleto na mga ilaw. Okay, mga zero ho na lang. Zero ho. Okay, tara na mga boss. Okay na. So tara na. So bukas punta sila ano rito. Sila foreman, Uncle Roland.
So tara, punta naman tayo sa kabila, sa Villasis, Pangasinan. Update po natin yung project natin doon. Ganda na oh. Okay, dito na po tayo sa Villasis, Barangay Pias, Villasis, Pangasinan. So last week lang po sila nag-start dito mga boss. Ayun lang, nakasara, ayun. Pakisara buds. Okay, so pwede na rin tayo magtakip siguro dito. So ano lang tayo ng electrician na ang kailangan. So break time. Okay, so ayan, break time po mga boss. Nakapag-frame na po sila rito. Okay, so ito na po yung tinanggal natin. So may tiles na pala dati, hindi ko napansin. To saka sila nagasinta. So ngayon tinanggal ulit natin. So dito na yung magiging ano niyan, pinto papunta dun sa CR. So dito yung CR. Yan. So diyan may gagawin po tayo diyan. Kailangan natin si Foreman para pag-usapan yung gagawin dito. Okay. Okay na. So halos framing pa lang mga boss. Anong pagkain niya? Anong kinain ninyo? Ha? Adobo. Huwag na natin ay kalabkab. Uy, adobo. Parang person nga, mga taga rin ito eh. Ayan. Ang busy na ko ito. Kaya muna tayo mga boss. Ha? Okay, kung gusto nyo makita yung 3D animation na ito, na dun sa part 1 ng video natin mga boss. So, Villasis, Pangasinan project. Tapos pakita ko na rin dito yung 3D model niya. Okay, para magkaroon kayo ng idea. So may TV wall design pa dito, tapos floated panel. So may partition, yung ginawa kong ano ba yun, 3D model. Tapos dito dito na yung magiging dining nila, tapos dito yung kitchen. So tinanggal na po natin yung nandito dati. So CR, gagawin sana nilang CR yun, kaya lang tinanggal po natin. So pati yun matatanggal na rin po yan. Tapos pati yan, matatanggal na rin yan. Tapos maglalagay po tayo ng pintuan dyan papunta do sa CR. So pa yung gagawin natin dyan. So framing pa lang po tayo. So tuwagin na lang natin yung electrician para ma-rewire ito. Dito sa sa mga kwarto. So ayan, yung wala pa ni kabit. Okay, so dito, so tinatanong ni Madam kung ano daw yung mga design na pwedeng ilagay rito. Kasi maglalagay daw siya ng chandelier dito sa ceiling, dito sa may hagdan. So makikita nyo naman mga boss, hindi na natin malalagyan ng design to. So ang gagawin natin dyan, yung baka ceiling rose na lang, lalagay natin dun sa gitna. Tapos yun, dun na lang ikakabit yung chandelier. So sa ganitong kaiksing maliit na area, hindi na natin malalagyan ang design yan. Malagyan man natin, hindi na po ganun ka mga boss, hindi na ganun ka baka lalo pang sumikip yung itsura niya. Okay, dito naman sa kabilang kwarto. Okay, so dito wala pa.
So babalik pa tayo rito mga boss, kasama natin si Uncle Roland para dun sa mga ibang ipapagawa ni Sir pati la Madam, para tawagan natin sila Sir pag nandito po tayo. Hello Sir, good afternoon. Agsubli kami peti Sir. Agsubli kami ito nung ato mo lang awik ni Foreman. Tado to ado pa iti pakasara to ka. Well, dati ko mo CR, wala naman. Yung dati niya ko Electrical na. Wam. Ajay tayo ba ako, nadi Foreman ko di Belyasis ta tanggap di kuryente. So nanto ti mangkastate, nagtungtong dan tulata ni Madam na. Oh. Nagsubli kami pa ito sa tawagan ni Madam. Okay, so ayan mga boss. Balik na lang po tayo rito, kasama natin si Foreman, si Uncle Roland. So punta muna tayo sa Dagupan. Bili tayo ng materyales. Tapos punta po tayo sa Kamiling. Okay, dito po tayo sa ano yan? Ha? Dito po tayo sa Dagupan, sa Polinar. Yeah. Sige ba? Mga boso, deliver na. So 6,400 po yung, ay 640 ang bawat isa. So siyang po yung kinuha natin. So ako lang naman gumagamit dyan para sa cornisa, sa polymer products. So tara na. Ayan o, dito tayo sa Dagupan. Bumili na rin tayo ng ano, Channel sir. May vlogger kayo sir. Tala ba? Hindi, nagkikwento lang ako sa buhay ko. Ayan, patikimin tayo ng ano, yung maganda, para maganda rin yung may ipakita ko dito sa vlog. Yung sinabi sir eh. Ayan eh. Baka gano'n naman yung tsura nun. Hindi po. Binigyan ko kayo ng malaki ngayon. Yan o, Yung tingnan sinabi nyo. ni, nag-lipstick pa po sana. Ayos ah. Ano, tingnan nyo, sarap. Natawa tuloy ako sa inyo. Pag-saling mo lang. Diyan na sa loob. Ako na. Mag-vlogger na rin ako sir para magkasasakyan ako. Hindi naman galing sa vlog yan. Okay, thank you. Sir, oh. Ito pa. Ayan. Yung pamigay mo sa iba. Thank you. Lalagyan ko nito ng ano. Oh, para pag may pumuntang vlogger, di ipunin nyo. Pangatlo na kayong vlogger. Ah, ganon. Sige. Salamat. So, pangatlong vlogger na daw tayong bumili ito mga boss. Okay, tara. Ito na si Katie. Bakit di ba palagi na lang mainit ang ulo niya? Iyabay mo doon. Hindi naman sumagot si Mama Elsa. Rambutan! May rambutan kaya magkano? 70 na lang po. 70 na lang. Yes. Isang kilo yon. Yes. Okay, masarap ba? Opo. Patikim, pa ano nga? Baka may bulok. Mag-hi ka. Hi vlog. Welcome to Hmm. us. Oo. Ang pangalan niyo sir? Hmm. Are you vlogging? Oo. Ang dali. Ang dami followers niyo pag bumili kayo ng 3 kilo niyan. Oo nga, ayun o. 9 kilo sir. What's this? Isa lang, isa lang. Ayun. Hmm. Sa ano niyo lang. Thank you sir. Pwede isa. Ay gumagawa ka. Pala ko po ako at sa ng bahay. Ah, Ilang
logo at Oo, bahay yan. ilang kilo sir? 100 na lang po sakto. Okay. Sir, papalo kami. Maraming salamat. Okay na. Ako Ate, anong ginagawa mo? nagtatakip ng upo. Oh. Sige, thank you. God bless po. Bye-bye. Tara. Pabalik na sana siya. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. Okay, ginabi na po tayo, mag alas 7 na. So hindi na po tayo nakadaan sa Marawi Project. Ay, sa Kamiling. Yung susunod na project doon mga boss, hindi na tayo nakadaan. Okay. So traffic sa Dagupan. Ano mga to? Talaba. Galing Dagupan. Bilisin mo. Sarap. Okay. Okay, so ayan mga boss, hanggang dito muna yung vlog for today po natin. Siyempre, shoutout muna tayo. Shoutout kay paring Rene Nagit. Ayan. Kay Joker Official Vlog. Kay Sweet November. Kay Rodin Yap. Kay Masoy Dante. Azumi Azumi. Kay Asumi Asumi. Ayan. Azumi. Asumi. Oo. Yan, nagpa-shoutout din. Nagpa-shoutout din pa daw si ano. From ano yan? Di na malala ni Mrs. So yung mga boss, salamat po sa laging nanonood sa ating channel. Siyempre, huwag niyo kalimutan i-like itong video po natin bilang suporta sa ating channel. So hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.